What's up, padlang people? Kumusta ang lahat? So, today guys, ating pag-usapan how can I save money. So, paano ba tayo makapag-saving? Paano ba tayo mag-ipon? So, sa atin, of course, hindi madali mag-ipon at hindi tayo madali. Kumbaga, kagaya ko nga, compare ko lang sa sarili ko. Kahit ngayon, wala pa akong savings. Meron lang mga konting alahas, yun yung savings ko. Pero yung at saka sa bahay ko, yun yung savings ko. Bilang overseas Filipino worker, yun yung nasisave ko. Bakit? So, tandaan natin guys, once na habang bata pa tayo, gagaya natin kung bata pa tayo nag-abroad. Kasi pag-usapan natin yung nag-abroad. Once na nag-abroad ka, bata ka pa, at binata, malaking chance mo para magkaroon ng malaking savings at the same time magkaroon ng investment. Kasi once na pamilyado ka na at lumaki na yung pamilya mo, yun yung sinasabi natin na kahit wala kang kamutin sa ulo, kakamot ka dahil bakit? Kulang na yung budgeting mo doon sa pamilya. So, lalo na kung maliit lang yung sahod natin. So, ang pinaka-the best kasi dito, bakit kailangan natin na mag-save, mag-invest tayo para sa future. So, bakit kailangan natin lumabas sa ibang bansa? Para magkaroon ng magandang buhay, maginhawang pamumuhay. Tama or tamang-tama? Di ba? So, kung tayo ngayon at napanood mo itong video ko, presentations ko, mga ito social media ko, panoorin mo, marami akong mga shares sa larangan ng investment. Kung paano tayo makapag-invest, that is your passive income. At habang bata pa tayo, kailangan natin magpursige para sa ating future. Ngayon, kagaya ko, may edad na, so huwag tayong mawala ng pag-asa, lalo na para sa ating retirement plan. So, yan yung mahalaga. Saving, investment, at sumobra na yung pera natin, saka tayo kumuha ng mga endowment insurance, life insurance company, di ba? So, insure natin sarili natin at meron pa tayong mga kumbaga para sa kumbaga St. Peter, yung sikat sa atin, di ba? So, kailangan kumuha din tayo for safety reasons para sa ating pamilya din, di ba? Pag lumalaki kasi guys ang ating pamilya, which is meron kang isang anak, okay lang yon, kaya pa sa budget. 2 anak. Pag umabot ng marami guys, medyo mahirapan na kasi pag papaaral yan sa kolehiyo, malaki ang budgeting natin dyan, di ba? Kaya in-explain ko dito sa aking presentation, kung napanood mo yung video presentation ko, meron akong ini-invest para sa aking 2 anak na maliit pa, 13 years old saka 11 years old. Dahil once na mag-retire ako, 53 years old na ako. So 53 years old, konti na lang palugit natin, no? Para mag-retire, 7 years na lang para mag-retire. Kung balak ko pa mag-early retirement, once na mag-retire, ibig sabihin, hindi ka na magkaroon ng sweldo. Ano yung iba-buffer mo doon sa pang monthly dues sa anak mo nag-aaral? Wala, di ba? So, kailangan paghandaan natin. Kaya ang ginagawa ko, pinaghandaan ko, kahit papano, meron akong ini-invest dun sa share of stocks, mutual fund, para sa aking 2 anak. Para once na mag-aral sila ng kolehiyo, meron akong budget na ibibigay doon. So, ganun siya guys. Kailangan pag-isipan natin dahil para sa ating future at future sa ating mga anak. Ganun ang ating
pananaw, mindset. So kailangan i-mindset natin sarili natin how to save money, how to invest para sa ating future. So sa dami ko nang napakinggan na training at inatin na training at maraming podcast etc. sa YouTube channel, sa Facebook, dami diyan. At ang lahat ng mga natutunan ko, isa lang ang pinaka-the best na saan pwedeng mag-invest base sa akin sarili. Okay? Dahil wala nga akong malaking pera, base sa akin sarili, pinaka-the best ma-investan ko, which is yung stock, share of investment. So bibili ako ng share of stocks para sa aking investment. Hindi ako pwedeng bumili ngayon. Hindi ako pwedeng kumuha ng real estate, condo units, etc., housing para sa aking investment. Bakit? Kung computein natin yung budgeting natin, kailangan kong gumastos ganito, magkano yung sahod ko, magkano yung expenses ko. Kung kulang siya, bakit ko ipipilit na mag-invest sa real estate? O kagaya ko ngayon, meron akong lupa. May ekstrang lupa na pwedeng lalagyan mo ng maliit na bahay, apartment, etc. Di mag-ipon ka doon, yun yung palaguin mo. Aside dun sa kumuha ka ng condo, etc., real estate investment, kung wala ka namang budget na sufficient para sa tuloy-tuloy mong payment, which is experience ko na yan, i-share ko lang dito sa susunod na presentation kung bakit ayaw ko mag-invest doon. Kasi bibigyan ko yan ng idea bakit ano nangyari sa aking investment doon. Okay, but hindi tayo mag-discuss ngayon. Iba yung pag-usapan natin. Save the money and invest your money through your future journey sa pamumuhay. During retirement, or kung binata ka o dalaga, di ba? Pag mag-asawa na, meron ka na maraming pera. So hindi ka na mamroblema. Hindi ka na humihingi sa parents mo para panggastos sa pagpapakasal. So that's the way how it used to be. Kanta yun. So ganun lang guys. Okay? So I think that's more informations about that. So pwede mo mapanood yung mga ibang videos ko, which is matutunan mo lahat ng mga sharings ko dito based on the experiences and learning. Okay? So it is good or very good. Very good. Dahil sinashare ko dito yung kaalaman ko, yung experiences ko, actual experiences, para matutunan din nyo at masubaybayan at ma-apply din sa sarili. Okay? So see you and God bless all.